Narito ang programang totoong-totoo, Tambayan sa TWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahalagang mga issue. Tambayan, Tambayan sa TWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa TWIZ. Magandang tanghali po sa inyo at ako po muli si Banat Bay, ang kasama nyo ngayong Tambayan at alam mo dapat tong intro narito na si ako! Dahil tayo lang po ngayon araw na ito, mamaya darating na po si Faye at yung pag-uusapan natin ngayon ang napakalupit. Nako, sabi ko na magiging hot issue ito eh. Alam mo yung kanta ng hot issue na K-pop? Isyong-isyo ngayon itong vaping. Nako, malupit. Medyo marami hong nagre-react dahil sabi nga nung iba ay ito daw pabor para sa mga cigarette company. Ay nako, ano kaya ang inyong masasabi patungkol dito? Kaya ito ay ating pagkikwentuhan at maaari po kayong tumawag sa DWIC hotline 847-01750. Dapat pagka tumawag kayo, hot kayo ha, nag-iinit. O kaya naman minsan nilalamig at dahil sa nilalamig walang suot kaya hotline. Yan ba yun? Diba? May mga ganyang yung ginagamit ang telepono para mag-init, hotline. So, pwede rin kayo mag-text sa 0918-350-2378. Pag-usapan natin yung vaping at syempre pag-usapan din natin yung finish na. Yung issue ng kaldero ni Drilon. Ay nako, ang dami yung mga komentong umiikot ngayon sa social media patungkol dito. Ewan ko nga ba? At ayaw din nilang tantanan to si Drilon kasi to si Drilon bigla na lang nagigising sa kanyang kinauupuan at biglang kung ano-anong lumalabas sa kanyang bibig. Syempre may mga kaibigan tayong medyo nabibuisit. Meron tayong mga kababayan nga sabi, bakit di ka na lang matulog nang meron ka namang silbi? Kasi at least kung natutulog siya, walang gulo. Diba? Pag nagising siya, kung anong maisip niyang hihirit niya. Naku po. Ayan na nga po ang sinasabi natin eh. Anyway, pag-komento lang ho kayo din sa DWIC 882882 Facebook page at babasahin natin ang inyong mga komento patungkol dito sa vaping. Ay naku. Una, linawin lamang po natin. Hindi ho pinagbabawal ang vaping. Kung gusto nyo mag-vaping, pwede nyo naman hong balutan ang sarili nyo ng balloon. Tapos mag-usok-usok kayo doon. Ayun na, nandito na si Miss Faye. Bati-bati ka naman, Miss Faye. Hello po. Magandang tanghali po, mga katambay. Ayan, pag-usapan natin ngayon yung vaping. Tapos yung kasama kaya sa vaping yung IQOS. Di ba? Yung paborito ng ating kapatid na si Jan, IQOS. At saka may isa pa, yung may bago ngayon, Jul ba 'yon? Jul. Yan. So, ano ba ang inyong masasabi patungkol dito? Comment tayo. Sige, ikaw muna. Miss Faye, bati-bati ka diyan. Ay, hello po muna sa lahat ng mga naka-inkwentro ko kahapon. Tsaka, hindi pala sa real media, yung mga kasama ko sa real media, si Marcy, si Bern, si Ina, tsaka si, ano ba to? Si Tiffany. So, sila yung mga ka-team ko dun sa Lucky Coffee. So, sa mga nag-aanat ng Lucky Coffee, visit lang sa facebook.com/LuckyCoffeePhilippines. Nandali, real media yan. So, may fake media, ganun? R-E-E-L. Real. Yung bilog. Yung pagka nagbo-vlog-vlog ka, hello, magandang hapon po. Ganyan-ganyan, di ba? Tapos kailangan kang kumuha ng, kukunin mo itong sampler natin. Yan yung real, di ba? May mga sample na ganyan. Yeah. Pang mga nagbo-vlog ka ba?
Nagbablog ako sa vlog ng may vlog. Ah. Nag-vlog ka yung mga tulungis na mga nasa YouTube, di ba? Oh, hello po. Kahit, hi po. Nandito po tayo ngayon. Nag-ano na kung ano-ano. Nako po. Bukas magbablog tayo. Ayan, yung best friend ko, si Jeff. Kapag pupunta ng Chinatown niya, nagbablog. Nagbablog siya. So, welcome to my first vlog. Ayan, welcome to my first vlog. Alam mo, pagka magbablog tayo bukas kasi baka pumunta ho tayo sa Korea kahit wala pa ho tayong visa. Inaantay natin yung visa natin. Pag-vlog ko sa trend, ha? Sa Busan. Ang plano ko nga, pumunta ng Seoul. Kasi ako lang mag-isa doon, mag-ipay-ikot-ikot ako. Searching ka doon. Hindi, maghanap ako ng zombie doon. At kasi yung mga zombie ng mga Koreano, at least may itsura, di ba? Yung zombie natin, ewan ko kung itsura. Baka naman may makita tayong zombie maganda doon, di ba? Yung si kamatayan nila doon ng pogi, kakainis. Meron niya silang mga movie na ganun eh, na bakit may itsura yung mga zombie nila, no? May itsura yung mga ano nila, mga Korean novela nila, kung hindi mga pogi, mga magagandang Grim Reaper. Mm-mm. Ay, sama na ako, pogi eh. Sana all eh, no? Oo. Ayan, no? Ayan, wala ba si Miss Maui ngayon? Ano lang po siya, Thursday and Friday. Ayan, ito na ho. Yung galit kay Banat Bay, kay Caldero na lang kayo magalit. Huh? Ayaw ko ba kung anong... si Caldero, si Drilon. Mm-hmm. Alam naman natin. Alam mo, ito kasi yun eh, no? Kaya ho, ang dami... Ang ganda ho nung komento ni Miss Crisette. Si Miss Crisette to ay isa ho yung ano eh. Nagsusulat ho ito, di ba? Dati siya siya yung tumupad sa pangarap kong mapublish na Cosmopolitan magazine. Ay, talaga? Oo, dati. Gusto ko kasi mapublish doon nun. Dati, editor siya doon. So, siya yung nagbigay sa akin ng pagkakataon na makapagsulat sa Cosmo. Not once, but twice. Nasa lifestyle din siya ngayon yung nagsusulat ata bulletin. Siya. Bulletin. Okay. Tsaka kababayan kayo, parehas kaming waray-waray. Ibang bayan lang. At sabi niya nga doon sa kanyang pinapaliwanag niya doon yung snare din ni Mocha ito sa kanyang page. Pinapaliwanag niya yung mga cost ng mga SEA Games, hosting cost, di ba? Mm-hmm. Ang sabi niya doon noong 2015 sa Singapore cost daw nito ay 240 million or 176 million US dollar. Mm-hmm. Okay, pag-usapan na natin US dollar, wag na yung sa local money nila. Sa Malaysia naman daw, 108 million US dollar. Sa Pilipinas, 118 million. So, magtataka ka, bakit mas mataas ng onti sa Malaysia, di ba? Pero mas mababa sa Singapore ng konti. Kasi from 176 sa Singapore, sa atin, 118 lang. Okay, pero sa Malaysia, 108. Ano daw difference? What's the difference? The PH had to build its own stadium for the SEA Games. Yeah. Kailangan kasi tayong gumawa ng sarili nating stadium. Because, okay, ngunit subalit, tatapwat, our past administration didn't build us nice stadiums. Sa madaling salita ho, nga at tulog yung mga pangulo nung nakaraan at walang ginawang stadium. Whereas, Malaysia just refurbished the 87,000 capacity. Yun. So, we're building from scratch. Oo. So, ibig sabihin, yung Malaysia nga na meron na, nilinis, inayos na lang ni refurbish, ay gumastos pa ng 108 million. E tayo, from the scratch talaga. So, ibig sabihin, 118 yung atin, 10 million lang, halos from the scratch pa tayo nagsimula. Diba? So, we're building not just stadiums. Aba? But everything else, playing field, swimming pool, track ovals, attic village, art installations, and even, lalim nun na. Mm-hmm. So, alam nyo, itong maganda yung, kung napakinggan nyo yung interview ni speaker kahapon, sana ma-upload natin yun, ano? Yung kay, ano, doon sa isang stasyon. Mm-hmm. Hindi ko na lang babanggit kasi medyo tolongis yung isa doon, ano eh. Oo, totoo, yung isa doon, puna ng puna yun eh, kay Mocha eh. Ewan ko, mainitan dugo eh. Hindi ata napagbigyan eh. Anyway, sabi nitong tinatanong sa kanya, ano ba ang meron? Bakit ganito? Ba't natin pinaghahandaan ito? Ano ba? Bakit ba kailangan yung mahal yung kawali? Okay, ang inaano kasi dito eh,
for the first time lang, magkakaroon tayo ng ganito. Okay, nasa tayo mag-host for the first time, magkakaroon tayo ng sarili nating stadium. At pag pinuntahan mo ngayon, kasi ito yun eh. Eh paano? Ito kasi hihirit ng mga oposisyon. Paano daw ba kung after nyan? Eh di sayang naman yan. Hindi ho. Actually, mas makakamura pa tayo kasi yung mga problema natin, yung mga atleta natin dito, hindi talaga sila sinusuportahan. Yan ang reklamo ng karamihan eh. So, pag nagtitraining sila, sa ibang bansa pa sila nagtitraining. Mas gumagastos pa ang gobyerno. This time, hari, halimbawa, yung sa swimming pool, kasi kailangan Olympic size eh. Mm-hmm. This time, hindi na nila kailangan pumunta sa ibang bansa. May mga facilities, nandun na yung mga facilities na kailangan nila. Oo, so nandun na yung mga kailangan nila. So magagamit na ito para ma-improve pa yung ating mga atleta. Kasi alam nyo, sa larangan ng sports, ako hindi ako sports-minded, pero nag-gym po ako. Pero sa larangan ho ng sports, hindi ho kayo pwedeng mapahinga. Kailangan tuloy-tuloy ang training. Hindi lang porket merong paglalaro, eh doon lang ho kayo magte-training. Mm-hmm. Ano ho yan eh, hindi yan katulad ng science. Ito nga yung difference yan eh. Parang musikero yan eh. Ito yung paliwanag sa amin noon, na nag-aaral ako sa UP College of Music. Sabi sa akin eh, ang music daw, eh yan ay lifestyle. Kailangan mong dire-diretso. Hindi mo pwedeng i-rush. Kunwari may exam bukas, i-rush mo ngayon. Siguradong papalya ka bukas. Bakit? Kasi kailangan yung pinapractice everyday. Mm-hmm. So, hindi pwedeng biglaan unless yung mga, unlike pala, yung mga science and math, somehow, pwede pang i-rush yun. Diba? Yeah, pwede pa i-cram. Pwede pang i-cram yun. Pwedeng 2 days before mo aralin, memorize, mame-memorize mo. Sa katunayan niya, may mga suggestion nun na dapat mame-memorize mo siya dun sa malapit na para hindi mawala sa isip mo. Sa music, ganun. Hindi pwedeng ganun. Kailangan mong aralin mula simula. Kailangan nagtitrain. Ganon din sa sports. Hindi, kunwari bukas. Mind-muscle memory. Yan, yon. Ang lalim nun, mind-muscle memory. Kasi sa sports, pag magbabasketball ka, hindi pwedeng, bukas mag-aaral ako ng basketball. Tapos kinabukasan, sasali ako sa games. Pero mga pati nga sa slam dunk, yung paboritong anime nung panahong namin. Puspusan ang practice sa Sakuragi. Ilang libong, 20,000 free throws yung pinractice niya para makuha niya yung tamang mind-muscle memory ng pagtapon ng bola. So, ganun. Kaya nakakalungkot sa bansa natin, dahil wala tayong ganyan na suporta sa mga atleta. Sa katunayan, ito ha, binanggit ito ni speaker nung sa speech niya dun sa send-off ng ating SEA Games player. Sinabi niya doon na pinaplano din ng house na magkaroon ng Department of Sports talaga. Yes. Yan. Kasi ho, importante ho yan dahil sa katunayan, ano ba ang sports? Ito na lang ho yan eh. Gaano ba kahalaga ito sa buhay ng tao? Ako medyo ano ako dito ha, medyo pasensya na ho pero intense ako ng konti dito. Kasi ho tayong mga Pilipino pag nag-isip, medyo late. Yung kung anong tayo reactionary tayo. We just react on situation. Pag may darating, tsaka tayo magre-react. Mali ho eh. Kaya nga nagkakaproblema ho tayong mga lalo na sa larangan ng sports. Kasi react lang tayo ng react. Merong games o meron tayong competition na sasalihan. Doon lang tayo. Mm-hmm. Doon lang natin sila ite-training. Mali ho yun. Hindi natin napaghahandaan way before. Oo. Ano ho bang sports? Ano bang nadudulot nito? Naibanggit nga ni speaker kahapon. Isang nadudulot nito sa totoo lang, laban sa droga. Ito ay napakatindi na weapon. Kaya nga dapat dito kay Lenny, ito na lang i-focus mo. Ayusin mo yung sports. Kasi pag ang mga tao nasa sports, disiplinado yan. Inaayosan yung katawan yan. Siyempre, meron bang magbabasketball na sobrang lumba-lumba. So kailangan, hindi ho makakatakbo yan. Pagka ganyan, alam mo, bisit na bisit kami noon nung bata kami. Pag may kalabang, may kakampi kaming ayaw tumakbo, yung nagaantay ng pasa lang, bato! Bato lang ng, yun lang sinisigaw nila, bato! Bato! Hindi mo alam kung anong bato, gusto mong batuhin. Pero ano lang siya lagi, dun lang siya sa opensa. So nagaantay lang siya ng bato ng mga kakampi niya, hindi na dumidepensa. Kasi nga, hindi siya fit, pagod ka agad. Yun ang nadudulot ho ng sports. Nakatutulong ho ito maging laban sa droga. Yung mga kabataan natin, instead na walang ginagawa, kasi alam nyo ho ba,
Ito ho ay may pag-aaral ho ito, ano? Pag ang isang tao ay idle o yung walang ginagawa, dyan ho pumapasok yung mga una, depression, pumapasok dyan yung mga kung ano-anong gusto o balak na gawin. Papasok yan sa pagjojowa ng wala sa oras. Totoo! Maghahanap yan ng kalampungan, maghahanap yan. Kaya nga yung mga, di ba, sinasabi natin sa mga hindi masyadong tawag dito, yung hindi masyadong asensadong lugar o yung sinasabi nilang squatter, eh, parang pabrika ng bata dyan. Mm-hmm. Kasi yung iba walang mga trabaho, walang ginawa kung hindi makipagsiping sa asawa. O, kasi nga, idle nga, walang ginagawa. Eh, so, isa ho ito, malaking maitutulong sa atin to. Yung ma-involve ang mga kabataan sa sports. Eh, paano ma-involve kung hindi suportado ng gobyerno? Plus, sports helps you develop dreams. It helps you aspire for things or develop a sense of achievement. Lalo na sa kabataan. Kasi mga kabataan, sila yung age of exploration, the age of wanting to do this, wanting to do that. Kung hindi sila ma-expose sa mga bagay tulad ng sports, it would lead them to being exposed to other things na hindi ganun ka-productive or nakabuti para sa kanila. Plus, sports, yung ini-instill na values ng sports tulad ng disiplina, teamwork, friendship, kahit na individual sports pa yan or team sports yan, na-apply yan sa iba't ibang aspeto ng buhay. Eh. Pero ma-apply mo sa pag-aaral. So, kung ano yung drive mo sa sports, pwede mo rin siyang may apply sa drive mo, sa pag-aaral mo, para makuha mo yung gusto mong grades or yung gusto mong achievements. So, mga ganun. Hindi ako ganun ka. Hindi ako athletic nung high school, ha. Hindi rin ako yung sporty person. Pero, malaki yung admiration ko para dun sa mga atleta natin dahil meron silang ganung uri ng focus. Meron silang ganung uri ng disiplina na nakuha nila sa sports. Naalala ko nga nung high school ako, kasi yung eskwelahan namin, all boys. Mm-hmm. So, ilan lang ang tao doon, ang klase ng tao. One, matatalino. Yan yung mga nerdak ang tawag namin dyan. Eh. Mga katulad mo yan eh. Oh my God, I'm so triggered. Ito, nerdak. O kaya mga bully. O yung mga siga. Mga, sorry, bakla. At saka mga sports-minded. Yung mga sports enthusiast. Ayan. Eh, nung kabataan ko, wala, nandun lang ako dun sa bully. Kasi hindi naman ako matalino. Aminado naman ako dyan. At hindi rin naman, sigurado naman ako sa kasarian ko. Hindi naman ako mahilig sa talong. Hindi rin naman ako sports-minded. At nung time na yon, actually, inggit na inggit nga ako dun sa mga nag-sports. Eh. Tapos, sabi ko, wala na akong choice. Kung hindi magtapang-tapangan. Kasi saan ako lulugar? Hindi ko talaga alam eh. Kaya tuloy, maganda na na dadulot nung pagiging nerdak nung iba, yung mga bakla, kaya ko kung saan napunta. Yung mga sports-minded, nawala sila dun sa magulong aspekto. Kasi sa school namin, mahilig ang rambulan ng rambulan. Uh-huh. Kasi mahilig sa fraternity, mga ganyan-ganyan. So, ayun ang nangyari sa amin. So, ang naliligtas dito, yung mga sports-minded. Kasi yung mga sports-minded, pagtapos ng school, meron silang practice. Mm. May varsity practice sila. Tapos, siyempre, pagod na sila. Hindi na sila makikipag-inuman. Lunchtime, ganun din. Actually, sila nga din yung mga matitino in terms of ligtas sila sa mga exam, ligtas sila kung saan-saan. Ito ho yung ang dami yung nadudulot na kagandahan ng sports. Nung problema ho natin, medyo pinabayaan ito nung mga nakaraang administrasyon. Whether we like it or not, but it's true, napabayaan ito. Ngayon nga, ito inaayos na, pinapaganda. Alam mo, sabi nga nung isang host na kumausap kay speaker, tinanong siya. Nung pinuntahan daw nila yon, napakaganda. Napunta ka, di ba? Kwento mo ako ni Chura. Aside from hindi pa tapos. Siyempre, hindi pa tapos yun. Nung pinuntahan niya yun, di ba? Under construction pa rin siya. Pero marami nang nakatayong structures doon. Tapos, maganda siyang environment. Although, from the outset, medyo isolated siya. Pero, maganda siyang environment para makapag-instill ka ng focus kapag naglalaro ka or nagsasanay ka para sa sports. Plus, maganda yung, nakita ko yung yung aquatic facilities nila, yung Olympic-sized swimming pool. Ganda nga. Yung ganda, di ba? Ang ganda. Sabi nga gusto niya na mag-aral eh.
mag-swimming dahil sa nakita niya napakaganda nung... Once na makomplete yun, mapagmamalaki talaga. Ayun nga, eh... Kaya lang, syempre, ang sabi nga ni speaker dito, ang ganda na sinabi niya, yung mga atleta natin, kesa na mag-focus dun sa laro o training nila, haaluan mo pa ng ganyan na yung pala, morning, kahapon yon, morning kahapon, eh nag-ceasefire na daw to si Drilon. Naglabas na ng statement. Diba, sinasabi niya na hindi na wala namang katiwalian, wala namang overprice. Sinabi niya na yun. So, ano yung pagpuputak-putak niya? Ibig sabihin, nanggugulo lang siya. So, gusto lang niyang malaman kung magagamit pa ba ito ng ating mga kababayan after. So, una, sasabihin mo, ipagpuputak mo na ang mahal-mahal nitong kaldero na ito, may keso meron ka pang 50 na classroom na maitatayo dahil dito. Tapos sasabihin mong biglang wala namang overprice dyan. Wala namang problema, wala namang korupsyon na nangyari. So anong purpose ni Drilon? Yun ang hindi ko maintindihan talaga sa tao na ito, no? Kaya ewan ko na lang, siguro eh medyo iba talaga ang napaniginipan nito. Baka biglang binangunguto, tapos na alimpungata, no? Kaya biglang biginising, mahal yung kaldero. Hindi man lang nila naisip yung ano, sustain yung after effects kapag natayo na yung sports facilities na yun. And it would also drive, yung nakapagkakakita ko dun sa New Clark City, ano siya eh, potential ground siya for investors to come in, which is very helpful, lalo na sa mga atleta. Kasi karaming isang problema ng mga atleta, they keep looking for sponsors to fund their training, to fund their expenses para makapaglaro sa ibang bansa, ay mas lalo na sa training. Kapag fully functional na itong ano, sports facilities, lalo na sa New Clark City, hindi na nila kailangan lumayo. And the investors themselves, their sponsors, would just focus there, would be more engaged to put their funds there kasi centralized na yung training. Ito, magaling ka sa math, di ba? Sabi ni Crisette, sa cost daw ng Salt Lake City Cauldron, $2 million. So, magkano yun? 100 million. Mga ganong... Pesoses. Okay, pesoses. So, sa Beijing, $1.5 million. And this was 2008. Magkano yun? $1.5 million. 75. Hindi, 1.5 eh. Ah, tama. Paba? Ang lupit mo sa mathematics, ha? Thank you, calculator. Ayun. So, yun yung pinupuntirya dito. Bakit ba pinaghahanda? Ito kasi, yung sabi nga eh, yung cauldron na yon, hindi yun yung ano eh, palamuti lang. Mm-hmm. It's the symbol of the entire SEA Games. So, yan eh, nakailaw yan. Every day, every ano. Sabi, naka, ano talaga siya. Hindi yung, kasi, ikaw ha, diba pupuntahan ng ibang bansa? Halimbawa ko na lang. Ako pupunta kasi, diba, supposedly, pupunta ako dapat bukas hanggang hindi pa naayos. May ticket na, diba, isang visa. Good luck. Anyway, pupunta ako bukas, diba? Siyempre ako, titingnan ako sa YouTube, Busan. Ano bang meron sa Busan na pwede kong puntahan, na pwede kong, siyempre, kailangan mo makita. Hahanap ka ngayon ng, ano doon, landmark. Mm-hmm. Siyempre, itong mga pupuntang mga taga-ibang bansa, ano kayang meron sa Pilipinas? Diba? Siyempre, yung una nilang makikita, eh, importante yon sa SEA Games. Tapos, ano bang simbolo nitong SEA Games na to? Ano naman maglagay tayo ng mumurahing kaldero doon? Diba, na inaapuyan lang doon sa... Kailangan, no? Eh, maganda. Napakamahal at maayos. Kasi, it's, ano eh, sabihin na nating mahal. Pero... Nag-ano tayo eh, nagpapakita tayo sa buong mundo. Mm-hmm. Kailangan natin maakit sila, masabi. Kasi sa ibang bansa, nasasabi na nila na si Pangulong Duterte, okay yan sa laban sa droga. Tapos naakit sila, uy, maganda ditong pumunta, tingnan natin. Ngayon, kung makikita nila ay walang excellence. Baga, sabi nga nung mga ano natin eh, walang kagandahan na makikita sa atin. Yung picture na yon, napakaganda nun. Kasi marami mo makakarating sa ibang mga kababayan nila yon sa ibang bansa. Ay, maganda pala ang Pilipinas. Maayos yung pag-host nila. So, yun, eh, mag-generate eventually
ng mga turista. Imagine niyo na lang kung walang excellence, ang pangit-pangit, ipapakita natin. Halimbawa, meron ako isang lugar na napuntahan sa Asia, hindi ko na lang papangalanan, ano? Pero pagpunta mo doon, tama na ang 2 days tas gusto mo na umuwi. Saan 'yan? Ang pangit kasi. Saan 'yan? Dahil walang structure, wala lang. Clue. Galing sa gerang malupit 'to. So, pagpunta mo doon, anak ng weteng na ano, anong meron dito? Doon ka na lang sa loob ng hotel. At least yung hotel maganda. So, hindi mo ganyuhin yung mga, oy, punta kayo dito sa ano, hindi mo gaganunin. Di ba? Ay, halimbawa, ikaw napunta ka sa Japan, napakaganda. Napakaganda talaga ng Japan. Sobrang ganda. Ikaw na mismo, kikwento mo sa ibang kababayan mo, ilagay mo sa bucket list mo itong Japan, napakaganda. Ang laki yun ang generate niya. Kasi ang mga turista, kahit walang pera yan, tulad ko walang pera, pagdating mo sa ibang bansa, feeling mo may pera ka na, gagastos ka talaga, hanggang magkautang-utang ka para lang makagastos. Kasi nga, gusto mo yun yun yung anong feel ng isang turista. Mm-hmm. Kung maganda, halimbawa niyan yung Boracay, nalinis na, maganda na, di ba? Pinipicture ng mga foreigner. Ang dami nga yung foreigner. Ang daming trabaho na degenerate. Dito sa lugar na tong Clark, pag nakita yan, ang ganda, tapos naayos, na-build na lahat yan, syempre mag-degenerate to eventually. Ngayon, ano yan alam naman utak kakinot, utak Pinoy tayo na si Pinoy, Noy-Noy. Nakawagay tayo mag-build ng windmill dahil wala namang hangin. Di ba? Halimbawa ko na lang dyan. Diba, nakapunta ka na ba doon? Sa saan ba nakalagay yung windmill? Sa Ilocos? Ilocos! Ayan. Kay Madam Amy, nung nagpunta kami ng mga kagas dyan kay Madam Amy noon, nag-show kami dyan. Dinala kami doon. Ang ganda. Amazing. Alam mo yung sabi mo, ang sarap mag-picture. Pangarap ko kayo yung pumunta doon. Oo. Ibig sabihin, it generates tourists na pumunta sa Ilocos dahil doon. Mm-hmm. Oo, mahal nga. May gamit naman yun. Pero mag-generate ito eventually. Ito yung sinasabi ng SEA Games ito . Pag naakit yung mga, syempre nandyan na . Pupunta na lahat ng mga taga-ibang bansa. Pag nakita nila yan, maganda. Sabihin nila, uy, ikot nga tayo sa Pilipinas, baka may mga magaganda pang lugar. O, diba? Kung pangit ka agad yun, ang makikita nila sobrang kalderong inapuyan lang, hindi na upupunta uli yan dito, hindi na huyang babalik dito. At tapos di ba sa ibang bansa, malaki yung regard nila for architectural designs, for artistic values. Pinagmamalaki nila na itong building na to, or itong sculpture na to, or itong landmark na to, gawa ng aming national artist. Dito kasi sa Pilipinas, kulang yung ganun. Mm-hmm. So, yung cauldron, since design siya niyan National Artist for Architecture, the late Bobby Manyosa, isa siyang magandang jump start ulit sa pagmamalaki ng Pilipinas lang ating artistic value. So, pupuntahan ng mga turista. Kaya maganda pala yung sense of architectural value ng Pinas. Hmm. And the cauldron speaks for itself. Ayun. O, sige ho. Sabi, bago tayo magtapos, babasahin ko lang to. Palitan na lang ng kawayan, isabit si Drilon sa dulo. Ay, para sindihan. Wala ako sinabi ha. Ay, wala. Hindi sa akin galing yan. Galing ko sa reader chat. Pabalik ko tayo. Mag-commercial muna tayo. Tambayan sa DWIZ. DWIZ. Muli nating balikan. Tambayan sa DWIZ. Ayun, nagbabalik po tayo dito sa tambayan at pinag-uusapan nga natin ang pagtulog ni Drilon. At syempre, pag-uusapan din natin yung... Buti yung pagtulog niya, pinag-uusapan. Oo nga kasi bigla na lang nagigising. Eto, ayan tuloy, nagano ako, may story ako sa Instagram na tutulog-tulog. Hindi ko kasi, totoo naman medyo sobrang wala. Kung wala sa hulog si Lenny, mas lalong wala sa hulog tong hirit ni ano nito. Alam nyo, sana kung parang tama naman talaga tama si speaker. Bakit tinanong siya? Bakit ikaw kasi, siyempre, di ba, meron tayo. Speaker of the House yan. Kapantay niyan yung Senate President natin, di ba? So, by protocol, hindi dapat siya ang nandun. Hindi siya pwedeng ipatawag. Oo. Okay? And yet, nagpunta siya doon. Ano daw ang dahilan niya? Tinanong sa kanya nitong tolonges na media na ito. Ang sagot niya kasi dapat ngayon pa lang matigil na yung agam-agam na yan. Oo. Kasi kawawa yung mga atleta natin na iisipin nila, kami hirap na hirap dito. Tapos
ganito lang ang gastos. Ano ba, bakit ba kailangan paggastosan ng ganito kalakihan, di ba? O, sa paparating na yung SEA Games, kailangan ng mga atlet na maging mentally conditioned. Tapos maririnig nila itong politika. It would only blur their focus. Hindi ko nga ho alam eh. Alam nyo, ito ah, humirit pa to si Gretchen... Malalad. Oh, malalad na ito. Ewan ko, dapat... Kesyo daw sinasabi niya, hindi daw supported. Okay. Eh, siguro, ewan ko kung meron pa rin siyang masamang karanasan noon dahil atleta ito at hindi siya nasuportahan noon. Pero ngayon, mismo ang Grandmaster Chess. Eugene Torre. Si Eugene Torre na interview ni Mocha. Actually, bago niya na-interview yun. Nandun kasi kami sa opening eh. Ang ganda lahat ng mga champion noon ha. Sila Onyok, sila kung sino-sino man. Eh, ang ganda ng sinabi. Sabi nila, this is the time na talagang suportado ng gobyerno ang mga atleta. Salamat kay ganito. Wala kang makikita kasi alam mo yung mga atleta natin passionate yan eh. Pag meron silang something na hindi gusto, nagpapahaging. Pero at that time nung umakyat sila sa stage, salamat lang talaga yung sinasabi lang paulit-ulit. Salamat, ganito. At sabi nga nito ni Grandmaster Eugene Torre, sabi niya, ito lang ang panahon na kung saan kami suportado. Itong gobyerno lang na ito. Mm-hmm. Kaya naman si Mocha, ay, dali-daling pagkababa ni Grandmaster Torre, sabi niya, sir, pwede buo ba kayo ma-interview? At yun nga sinabi niya paulit-ulit na talagang ngayon lang, itong gobyerno lang na itong sumusuporta sa ating mga atleta. Ang ganda ho eh, di ba? Tapos hihiri to si Gretchen Malalad, hindi mo alam kung saan galing. Nasasabihin niya, wala, walang suporta. Abate, baka ikaw ay natutulog din tulad ni Drilon. Baka gusto mo magtanong. Alam mo, hindi lahat masusuportahan kasi may mga nagre-reklamo pala. Meron mga sports na hindi nasama. Uh-huh. Eh, syempre, meron din ng mga tawag natin dito, eh, meron din naman standard. Hindi naman, kasi pwede pala tayong magpasok ng sports. Okay. Alam, dahil daw, sabi nito ni Speaker, pwede daw tayong magpasok ng sports dahil tayong host. Oh, alright. So, yung mga sports na ipinasok, ang criteria syempre nila, yung kung saan tayo nagcha-champion. Uh-huh. Which is logical naman. Oh, syempre. Alam naman, papasok tayo ng sports na hindi tayo nagcha-champion para tayo mga ugok nun. Uh-huh. Oh, papasok tayo, tapos biglang kulela tayo. Di mukha tayong tanga nun. Eh, ato, pinasok. Isa sa mga pinasok din yung, ano, yung games. Computer. Eh, kasi nga, di ba lagi tayong panalo? Oo. Uh-huh. Lagi tayong panalo. Tama talaga yung decision na yun eh. Kasi lagi tayong panalo dyan sa sports ng games. May ligo kasi tayo magdududot-dot sa cellphone natin at saka sa ano, di ba, si Pinoy nga, napalaro pa eh. Sabi-sabi, talagang ito yung bagay na kinagigiliwan ng mga kababayan natin. Anyway, sports naman na ito. Mm-hmm. Nag-champion tayo dito. Madalas tayo mag-champion dito, di ba? Nababalita natin. So, ipinasok sa SEA Games din yun. Okay. Oo. So, merong mga sports na hindi pinasok kasi hindi naman tayo nag-excel. Tama nga naman. Kasi paramihan ng medal yan eh, di ba? Para makatungtong ka doon sa, ano, sa, ganun. sa mga stand. Siyempre, dapat, kung strategic ka, huwag kang magpapasok ng alam mong alanganin tayo. Ito. So, yun yung mga iba minsan nating kababayan na atleta na nagre-reklamo. Ganun ho talaga eh. Kailangan ho tayo mag-excel din po doon, di ba? Yun nga. At ngayon naman, pag-usapan naman natin itong vaping. At syempre, medyo marami nga ho nagre-react. Kaya, maraming triggered. Ayun. Eh, kayo ho, ano ho bang masasabi ninyo dito sa vaping na ito? Kayo ba'y pabor sa pag-ban ni Pangulong Duterte sa publiko ng vaping sa pagbabawal? Ako, ikaw? Ako ano ko, pabor ako dun. Kasi, well, sabihin natin, occasional smoker ako. Pero, nung sinimulan niya sabihin na no smoking in public areas, eh iwas kasi baka yung katabi ko may sakit or ganyan or he allergic, so ayoko naman maka-apekto ng ibang tao sa paninigarilyo ko in public. And the same goes with vaping, kasi hindi rin naman lahat ng tao pabor na makalanghap ng usok galing sa vape, eh mas malakas yung usok ng vape. So kung ano, iwas-iwas na lang din. So, mas pabor sa akin yun dun. Tsaka ako ka pala, bati muna ako saglit. Sige, bati ka. Sa aking mga kababata, si RG Hime, si Arjun, tsaka si Macy, tsaka si Mark Duyungan, na bep-bep ni Cherian, kababata ako din. Tsaka si Chas Basay na nanonood live from Tacloban. Hi, Chas. So,
Ayan nga po. Alam mo, ito, linawin lang natin ha. Hindi ho pinagbabawal na mag-vape. Ang pinagbabawal, mag-vape in public. Ayan. So, linawin lamang po natin yon ha. Kasi baka naman isipin ng iba, eh, masyado naman ito. Hindi ho. Ang sinasabi lang ng ating Pangulo, eh, medyo respeto lang sa karapatan naman din ng ibang tao na huminga ng tama. Diba? Yung sahang. Alam nyo ho kung bakit. Kasi, eto ho ha. Minsan, nagbe-vape din po ako. Eh, pagka may nakita akong nakasulat na no smoking, eh, syempre, lumalabas ang pilosopong tasyo ko dito eh. Yung sasabihin ko, smoking yan eh. Hindi naman yan vaping. Diba? So, pwede ako mag-vape kasi no smoking. Vaping is not smoking. Kasi hindi naman inaapuyan ng vape eh. Steam yon. So, hindi yon smoke. Walang smoke yon. Steam yung lumalabas. So, by terminology, so pag may naka no smoking na nakalagay doon, pwede ako mag-vape. O, di ba? Eh syempre tayo namang mga Pilipino eh medyo may ganyan din tayong utak. Eh, sa nakakalusot tayo. Eh ang problema nga, tama ka nga eh. Kung yung yang smoke malakas, mas malakas ho ang vape. Katunayan talagang para kami sunog eh. Pag edo gumaganon-ganon pa yan. Ginagawa nilang ano yung skill set yung vaping. So ang sinasabi lang naman eh konting respeto lang doon sa mga sa publiko lalo na 'di ba? Eh kaya lang eh may mga kababayan pa rin tayo na kesyo ang hirit naman nila eh hindi naman napapatupad yung no smoking sa publiko. 'Di ba? So bakit pa ito lalagay na naman ng bagong batas na ano? Eh yan naman ho, eh, hindi na ho yan sabihin na natin totaling problema ng ating Pangulo. Problema naman na ng LGU yan. Meron talagang mga LGU dapat at saka yung kapulisan natin na hindi nagpapatupad. Kung ako sa inyo, magandang gawin ninyo pag nakakita kayo ng vape, agawin nyo, tas ibat. O kaya pag nakita kayo na ninigarilyo, kunin ninyo, tas patayin nyo, tas sabihin mo, no smoking dito. Yeah, it starts from within. Disiplina. Disiplina muna. Kaya, ito, yung basa-basa tayo ng reaction. Yes, tama naman. In public, bawal. Agree po ako, sabi ni Mary. San Victores, dapat hindi sa public. Sabi nung, yes, tama naman. In public, bawal. Si R, iba-iba ang kanyang pangalan, binaligtad. Ayan. So, binabasa po natin ang ating mga reaction. Ano po ba ang inyong reaction patungkol dito? So, anyway, so yun po ang ating pinag-uusapan. Vaping po ba? Agree po ba kayo? Or hindi at nagagalit kayo? Sinasabi ninyong, sobra naman yan. Bawal na mag-vaping sa publiko. Ito po ang mga reaction. Habit forming pa rin yan, toxic pa rin yan dahil may nicotine pa rin. Ano ba ang sa totoo lang ngayon, di ba meron recently yung namatay or something dahil sa vaping? Ano ba nangyari doon? Ewan ko. Baka kasi sumasabog daw yung vape. Or nagma-malfunction. So, di ba, nasisindihan doon yan sa sabog. Or meron isa na anuhan siya, parang second or third degree burns sa mukha. Kasi sumabog yung vape sa mukha niya habang ginagamit niya. Tapos binash-bash pa. Siyempre, pinakita nung nanay niya kung ano yung nangyari sa kanya. Pinost sa social media. Nabash pa sila. So, yun lang hindi maganda. So, kapag ano, sabihin na lang, let's be responsible. Kasi syempre, it's a form of life. It's becoming a form of lifestyle. It's becoming, for some, bisyo. Pero, kailangan mong maging responsable dun sa bisyo mo. So, ingat-ingat. Tapos, alam niyo rin dapat yung pros and cons ng paggamit ng vape. Tapos, lalo na ngayon, hindi na siya pwede gamitin in public spaces. So, let's be aware of that. Tsaka pwede naman ano eh. Meron namang designated smoking area, di ba? Oo. Na pwedeng dun tayo mag-vape. Wala namang problema sa tingin ko kung ganun lang ang magiging dahilan. Eh, responsible nga. Sabi, responsible vaping lang naman. Sa tingin ko naman eh, yung mga malalawak ang isip eh mauunawaan ito. Kasi ang ano nga actually ang sinasabi nga nila dito wala pang pag-aaral na talagang masasabi mo eh safe totally ang vaping. Mm-hmm. Although yung mga vaping company sinasabi nila na mas safe ito. Okay? Kaya nga kung ano-anong ginagawa din ng iba, yung iba naman eh yung sigarilyo ay ginagawa namang steam.
Diba? Kaya ito yung ICOS na to. Ito yung isang kumpanya na nag... Instead na ang paliwanag sa akin ni Jan dito, ano daw yun? Basa or na ano, na upos ng sigarilyo. Ano ba yun? Hindi upos eh. Ah, yung sigarilyo mismo. Mm-hmm. Tapos hindi niya biniburn sa ICOS. Parang ini-steam din niya tulad ng sa vaping. So, ang issue naman diyan eh, kahit paano pang ang ano pang pag-aaral na mangyari diyan, ang sinasabi lang naman ay ilagay natin sa tamang lugar. Tama, tama. Mm. Sabi nito ni Dong Hey, ano kaya ito? Koreano. I'm a vapor. Yes, okay sa akin to iban sa public kasi di lahat ng tao nakakaintindi sa pag-vape. Mm-hmm. Yan. Indoor vaping, so wala akong sabi niya. Siya naman daw indoor vaping. If iba nila sa public, kasi yung iba sa parang tanga, walang paki sa paligid nila. Ito. Pero ano, noon, malaking adjustment. Eh, at least before yung nagsimulang iba niyang pagsasmoke sa public places, sa akin na personally, malaking adjustment siya sa akin dati. Lalo na kasi may mga coffee shop na pwede kang mag-yossi, tapos tinanggal nila, maraming nagtanggal ng ano, smoking area nila, or yung iba nilagay sa tagong part. May tinatambayan kami ni ano eh, ng kaibigan ko na coffee shop. Hmm. Yun lang yung naging isang coffee shop na malapit sa area namin sa Cubao na may smoking area. Tapos yung smoking area pa niya, sa likod, tagong-tago. So, dinadayo namin every once in a while. Kasi dun lang kami nakakapagsigarilyo ng nasa tamang lugar. Sabi ni itong isa, si Maria Chona Valmores, okay naman po ang no smoking. Kumunti ang nag-smoke sa kalsada. Oo, totoo po yan. Sa jeep and bus and the resto talagang wala na. Oo. Ay, nakainis na sa public transport. Oo. Sigarilyo. Alam mo, dati nung panahon namin, basta noon yun, huwag yun na lang talamin kung kailan. Yung bastos eh, naninigarilyo siya sa jeep. Eh tapos siyempre, saan ba pupunta yung usok noon? Doon sa katabi niya, pag umandar yun, pupunta agad sa ano yun. Sabi ko, minsan ng mga Pilipino din talaga, wala rin talagang ano eh, walang ethics din minsan eh, no? Bastos din talaga eh. Eh sabi ko nga, at nung high school ako, siyempre, payosi-yosi rin tayo, paipekepek, pero hindi naman, sabi ko, pwede naman ilagay sa tama. Kaya maganda rin ito. At isa pa nga eh, benefit nito doon sa ano, sa mga bar. Naalala ko noon, si Mooka noon, galit na galit yun, kasi ayaw, hindi naman, no? Pero... ayaw ko kasi nun sa amoy ng sigarilyo kasi allergic, may ano siya? Allergic rhinitis. Ayan! Meron siyang ganyan. So, nung nagpe-perform pa sa mga bar, grabe ho talaga yan. Hindi ho yan lumalabas ng dressing room para mag-ikot-ikot. Hindi, kasi nga medyo, paglabas ng dressing room, kailangan perform na, tapos alis na kaagad. Dahil nga, ngayon, wala na ho talaga sa mga bar. Dati nga, pag uwi mo, yung damit mo, amoy sigarilyo na eh. O, diba? So, ngayon, at least konting disiplina lang eh, pwede naman, dapat naman talaga yung mga bar o restaurant meron silang smoking area. Pero ang hirap nung may allergic rhinitis ha. Aching ka ng aching, tapos umaakyat yun eh. It affects your whole head. Kaya nga respeto na lang ito dun sa mga ibang kababayan natin, di ba? So meron din namang mga kababayan natin na yung allergy din sa vape. Siyempre kahit masabihin natin steam yan eh, may sabi nga ng iba, may nicotine pa rin yan. Eh, so, konting respeto na lang na huwag tayong mag-sigari o mag-vape sa public, di ba? Pwede naman nung tayo sa bahay, sa kwarto natin, mag-ganon-ganon, yung ganon-ganon, di ba? Para tayong mga tanga. Pwede naman yun eh. O, hindi ko nilalait ang vaping. Sabi ko nga sa inyo, nag-vape din ako minsan eh. Pero, pwedeng ano naman, galang lang, di ba? Ngayon, allergic rhinitis aka high fever. Ha? Huh? Bakit high fever? Yan. So ano pong inyong komento patungkol ay na si Jan Cancio, binabati natin, no. Hi Jan, miss ka na namin. Sabi niya ni Jan eh, ayaw din niya sa vaping. Kasi sabi niya mas maigi daw ang ICOS. Ay, di ko pino-promote 'yan ha. Wag kayo. Kung hindi pa kayo nagsisigarilyo, kaya ano, wag kayong magbe-vape, wag na ho kayong magano. Huwag nyo na akong simulan, baka hindi nyo matapos at ibang ending ninyo. Pero kung nandyan na kayo, eh, baka naman pwedeng responsable lang. Maging responsable lang po. Tama. Sabi ni Eva Bagtas de la Cruz, me too! I hate the smell of the cigarette. Pasensya na daw. Ayan, oho. Eh, sabi naman ni Dong, hey, yes sir, ang baho talaga ng amoy ng yosi na ako lang na napagtanto. 14 years po ako nag-yosi, hindi ko di-deny, pero dahil sa vape is natanggal ko siya sa sarili ko na 1 year na akong
di nagsisigarilyo. Very nice, very nice, ha? Maganda yan. Sabi ni isa, sama nyo na rin po ang baho ng dulot ng smoke. Dumidikit sa balat at damit. Pag uwi ng bahay, yayakap ka sa member ng family mo, pati sa kanina na amoy at na ipapasa sa kanila. Yeah. Delikado yun sa mga ano, lalaking may asawa. Pag uwi, kasabihin ng misis, kanining, sino yung ano? Sino yung dumikit sa'yo? At amoy kang, at ba't amoy babe ka? Ba't amoy strawberry ka? Alam nyo ba? Ito ha, ewan ko kung alam mo ito ha. Sa mga KTV, hindi ako nagpupunta dyan ha, wala akong hilig sa KTV ha. Kasi karaoke ko, bahay lang eh. Sa mga KTV, yung mga babae daw dyan, kwento lang sa akin ito ha. Bawal daw magpabango. Sabi ko, bakit bawal magpabango sa KTV? Kasi yung mga vocal girls, nagpa-perform din minsan sa mga ano eh, mga kilalang KTV. So, nakikikwento sa akin ng mga manager doon, bawal daw magpabango ang mga babae doon. Bakit? Baka daw dumikit. Doon sa mga kapartner at customer nila. Aba, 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 lupit ah. Sabi ko, bakit didikit yun? Eh kung katabi mo lang naman, hindi naman didikit yun, di ba? May mga pabangong ganun kalakas yung tama eh. Madalas dumikit. Hindi, kung katabi mo lang naman siya eh. Ikaw, mara ikaw, may pabango ka. Kung katabi lang kita, didikit ba yung pabango mo sa akin? Unless, sinisingot mo. Di ba? Yun na, amoy-amoy mo. Bango mo, te! Ang bango-bango mo. Eh, yung mga pabango talaga. Tulad ng vape, mga umaalingasaw sa halimuyak. Oo nga. Kaya ingat-ingat daw sila eh. Sabi lang, bawal. Ganyan no, ang kalakas ang pabango. Hindi ako ganito. Payo ko dun sa mga nag-KTV. Hindi ako, ha? Maniwala ka dyan. Eh, alam mo, payo ko sa mga KTV. Siyempre, pagdating niya doon, pag-uwi niyo, amoy pabango kayo. Sabihin mo, kasi doon sa opisina namin, malapit yung upuan ko doon sa smoking area. Eh, nangangamoy sigarilyo ko. So, nangiram lang ako ng pabango nung mga ano ko, mga kakatrabaho ko. At inispray ko sa akin. Ah, diba? Hi kay Kawajiri, Nikki, Eden, dyan sa, ano, sa Japan. Yan yung kaibigan natin. Ay, nako. Kung saan-saan napupunta, usapan natin. Sir Van, at kagabi nasa Tutuban Night Market kami. So, madaming tao. Yung mga nagbe-vape, talagang sumakit ulo ko. Ay. Ay. Sa Tutuban? Nag-start na yung Tutuban Night Market. Yay! Una, yay! Kasi gusto kong pumunta doon tulad last year. Pero kung daming nagbe-vape, sakit naman sa ulo. Oo nga, sakit naman sa ulo noon. Eh, tingnan natin kung may patutupad to ni Mayor Isko. O, di ba? And speaking of Mayor Isko, may vandalism na naman. Ngayon, yun? Oo, kaninang umaga. May lumabas. Di ba kahapon? Iba yun. Di ba, yung sa Araulio, yung Panday Sining. Tapos nilinis ng mga taga-Araulio, pininturahan nila. Tinarantado ulit. Meron na naman bagong vandalism na ginawa yung Panday Sining. Saan? Doon sa Araulio ulit. Kung alin yung nilinisang pader, naglagay sila ng bagong doon. Ako, mukhang Mayor Isko, sinusubukan kayo nitong Panday Sining, ha? Eh kasi, nag-warning kayo, hindi nyo naman sinampulan. Eh, kaya tuloy pa ulit-ulit. Kaya kasi nyo, sampulan nyo na ho yan. Strike 3 na yan. Mayor Isko, mukhang sinasabi, wala naman ho daw kayong yag balls. Baka naman gusto nyo gumalaw ng konti at sabihin nyo naman dito sa mga ito. Sandali, sandali, tama na yan. Sobra na yan, ha? Eh, nakakatakot, nag-i-insight sila ng ng mob attack eh. Maraming mga citizens ng Maynila yung hindi na talaga komportable na gabi-gabi. Eh, kada umaga magigising sila, meron silang madadat ng ganyan. Eh, baka yung mga taong bayan na mismo yung Saan ba yan? Araulio. Malapit sa Manila, sayan. Ikutan ko nga yan. Sa Manila? Oo. Sa gabi nila ginagawa, diba? Madaling araw. Ikutan mo mga alauna, alas dos. Mga ganun yan lumalabas. Tapos karamihan yung mga yung mga tauhan nila, yung mga kabataan nila, syempre may mask yung mukha. Mm-hmm. So, syempre hindi mo. Tapos mabilis tumakbo. Ganon. Bibili ako ng straw. Tapos munggo. Ganonin ko sila ng munggo. Parang mapagay sa akala nila may multo, di ba? O kaya ang gagawin ko, kukunin ko yung vape ko. Bubugan ako. Tapos kaganon-ganonin ko, parang magic, di ba? Ayan. Sabi nitong isa,
Itong ating kaklase sa Claret School. Claret po tayo. Si Ronnie Paul Aquino. Nanunood daw. Hi, watching. Ngayon ako, pinag-uusapan natin ngayon yung vaping. At sabi nga nung iba, medyo hindi sila pabor, pero meron naman iba tuwang-tuwa. Sabi na, finally naman, finally, medyo yung mga nag-vape kasi nakakalusot daw sa no smoking sign. Diba? Mm-hmm. Kasi iniisip nila, hindi naman smoking ito. Sabi nitong Arnel Mercado Mendoza, nasira ang ngipin ko dahil sa paninigarilyo ko for over 17 years. Ayun. O nga, nakakasira ng ngipin yan. Lalo na pag ngangat-ngatin mo yung ano, yung sigarilyo. Diba kasi nanggigigil ka tapos eh, yung kinakagat-kagat pa yun eh. Para ano eh. Sabi nitong si, hirap na talaga ng pangalan nitong komento ng komento na ito. Ano bang pangalan mo, kapatid? Sampulan na po yan, Mayor, ng matakot na one time, big time sample. Ah, si Rhea Jane Bravo. Kababata ko rin to. Hi, Rhea, and Pasosyal 101. Ay, Pasosyalan 101. Yeah. Si Miss Rhea. Ayun na nga. So, yun lang po, mga kababayan. Tayo po ay sumunod sa patakaran at malahong problema ho kung gusto natin mag vaping, mag-sigarilyo ho, kung personal natin, sa loob ng bahay. Kaya ho, i-trip po natin. Wala akong problema. Hindi ho pinakikialaman ng ating Pangulo yan. Okay, wala namang na-undermine na human rights sa atin kapag yan, sa paglabas ng pagbabawal ng pag-vape in public places. Mm-hmm. So, yun lamang ang ating Pangulo lamang. Eh, sana ho, bawasan, wag ho itong gawin. Hindi pala sana. Talagang wag niyong gawin. Yun. Wag niyong gawin ito in publiko dahil kayo ay pahuhuli. At nag-utos na nga si ano eh, si OIC Chief Gamboa na hulihin. Ayun nga, sabi niya, dapat hulihin ang mga yan, lagyan ng camera sa paligid. Mm-hmm. So, kung ako sa inyo, pag may nakita kayo, use your greatest weapon. Ano po yun? Camera. So, picturean nyo. Oh, i-post nyo. At isubmit nyo sa Disiplina Muna page. Oh, tama, diba? Tama. Kasi naglalagay sila diyan ng mga ano, yung mga pasaway. Mhm. Oh, di ba? So, batang pasaway. Batang pasaway, gaganda ka, mga ganun-ganun 'yan eh. Alam mo, barangay. Tama 'to si ano, si Ron. Si Ron Poblete sa ano eh, sa DILG. Inaayos ng gobyerno ang sistema. Pero kailangan din may kaakibat na disiplina muna. Oo. Kaya ito na lang yung pinaka magiging counterpart contribution natin bilang mga sibilyan ay mag-start maging disiplinado sa ating mga sarili. Mm-mm. Ngayon po, marami hong salamat at dito nagtatapos ang tambayan at magkita-kita ho kayo bukas. Sana kung makaalis na ako. Kung hindi naman, ay magkita-kita tayo ulit. Bukas po, ang babalik ang tambayan. Buti naman po si ano, Sir Byron lang aalis. Hopefully ko maaprobahan ng visa. At ang point pala, hi po sa mga taga-Palo kay Beth Ludlum. Hello po. Sino bang ang susunod natin? Si Yusek, di ba? Ang susunod natin ngayon. 35 days before Christmas, abangan ang susunod na programa. Ayun na ho. Alam nyo na ho yan. Okay? Marami yung... Ayun na. Pilipinas, ngayon na. Ah, di ba? Pilipinas ngayon na. Ayan ang programa, maganda 'yung programa na 'yan. Pakinggan po natin si Yusek 'yan, di ba? Ayan si Yusek po. Maraming salamat. Thank you po. Tambayan sa DWIZ.